Magandang umaga po sa lahat and welcome po ulit dito sa ating YouTube channel. So today guys is ituturo ko sa inyo kung paano nga ba magpalaki or magpataba ng mga sanga ng ating pimpi sa sidula or bantige. So itong bantigue na to is kakawire ko lang. First wiring niya ngayon. So mapapansin nyo sa pagwawire ng bantigi sa pag sa mga sanga na ibinibigay ng bantigi is nagbibigay agad siya ng mga secondary branches no. Yan po. So this is the yung main line, this is the primary branch and yung mga tumutubo diyan is the secondary branch. So mapapansin nyo sa bantigi nagbibigay agad siya ng mga secondary branch. Not like Tugas or Tugas and Buginvilia argao Taiwan ay hindi agad sila nagbibigay ng mga secondary branch. Kailangan niyo pang magputol, mag magputol para lumabas yung mga secondary branch. So sa bantiga advance na siya, may nagbibigay na agad siya ng secondary branches. So yung mga secondary branches na yan guys, advice ko sa inyo, huwag niyo tatanggalin. Kasi yung mga secondary branches na yan, sila yung tutulong para mas mapabilis yung paglaki ng ating primary. Kasi kung mapapansin niyo, yung primary natin medyo payat po ano? So, yung mga secondary branches na yan ay tutulong para mas mapabilis yung paglaki ng primary. Kasi pag humaba to, ito, ito sila, pag huma, humaba yan sila, lalaki din yung pinagtubuan nila. Kung banda dito, pag humaba to, lalaki yung primary branches natin. So, kung mas marami kayong secondary branches na tumutubo sa inyong primary, mas madali yung paglaki. So, hahayaan nyo muna yung mga secondary branches, huwag nyo munang pipilian kung saan yung gagamitin nyo. Hayaan nyo munang makapag yung mga secondary para mas mapabilis yung paglaki nating primary. Kasi kung ito po, no, makikita nyo, napakanipis. Napaka napakanipis pa ng ating mga primary. So, and also guys, huwag nyo puputulin yung mga dulo. No? Hayaan nyo lang na humaba. Hayaan nyo lang sila. Yan. Mapapansin nyo dito sa may bandang itaas, ganun din hindi ko rin tinanggal yung mga mga secondary branches so dahil dahil ngayon ay nakapaglatag na tayo actually kulang pa to dito hindi pa natin i-wire for the second branch sana dito lagay tayo din na ng sanga yan and also dito rin sa likod no kasi medyo kulang yan no dito sana sa likod so hayaan mo natin na humaba yan bago natin i-wire kasi medyo maliit pa sila baka mabali So now at uh, natapos na nating yung first wiring nila. Hayaan muna natin silang makapag-wild. And tamang-tama summer ngayon mabilis yung kanilang mga tubo and ma mabilis din silang mag-wild. So yung next na workshop nitong ating puno is katapusan ng summer no kasi sasagarin natin yung yung growing season na sinasabi ni ni Master Michael Morden. Actually, isa din akong viewer ni Sir Michael Morden kasi taghanga niya ako sa kanyang mga bantigi. No? Napakaganda ng mga bantigi ni Sir Michael Morden. Eh, Napaka-healthy ng mga bantigi niya. So, nanonood din ako ng mga tips niya kung paano pagandahin yung tubo ng mga bantigi. No? So, balik tayo dito sa ating puno. So, nasabi ko nga pagkatapos ng summer is i-workshop ulit natin siya. So sa mga gustong mapanood yung update nito, next workshop kung nakapag-wild ba siya ng maayos, ay mag-subscribe na kayo and also hit nyo yung or pindutin nyo yung notification bell at saka ay, lagay nyo sa all no para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos na i-upload ko sa YouTube. So napakaganda ng punong to kasi makikita nyo yung biyak-biyak sa kanyang puno. Yan o. Oh. Parang buhaya. Or natawag nila na crocodile bark. Napakatanda ng kanyang puno. Kahit wala siya masyadong abang, eh, kinuha ko pa rin. Ito lang yung abang niya o. Oh. Yan. So sayang kasi dito. Dito banda. So kumuha ko ng saka sa likod. Nilagay ko sa harap. Yan. Yan. Naglagay ko ng back branch doon ito, ito na yung first branch sana na ito ay ginawa na lang natin siyang second branch so banda dito yung apex and maganda rin yung kanyang deadwood yan so guys next vlog ng, ng punong ito is after summer no so kita kita po tayo after summer and maraming salamat po sa panonood Stay safe guys and God bless.